kasi yung mga barkada ko kanina pagkatapos ng klase. Paano yung barkada mo? Hindi mo gayahin ang pinsan mo si Hana. Pagkatapos ng klase, uuwi at hawak ang libro niya. Bakit ako na lang lagi yung napapansin nyo? Bakit? Si kuya din naman andun sa barkada niya nakikipag-inuman. Kaya nga, pares kayo ng kuya mo. Wala nang matino sa inyo. Ang babata nyo pa lang, puro kayo mabibisyo. Oh, andyan na yung magaling mong anak. Jacob, ganyan ka na lang ba palagi? Nag-aaral ka pa lang, ang hilig mo na uminom. Sa tingin mo, makakabuti sa kalusugan mo yan? Kung puro alak ang laman ng tiyan mo? Si mama naman, konti lang naman yung ininom ko. Kaunti pa ba yan? Halos hindi ka na makamulat sa kalasingan mo. Mabuti nakauwi ka pa. Mabuti walang nangyari sa sa daan. Nakamotor ka pa naman. Paano kung na-aksidente ka? Ma, kalma ka lang. Magaling kaya itong anak mo magmaneho kahit lasing. Ayan! Diyan ka magaling sa kayabangan mo. Kung hindi ka pa ma-aksidente, hindi ka siguro titigil. Hay nako, wala talagang matino sa inyo. Hello? Sino po sila? Good morning, ma'am. Teacher po ito ni Rizel. Mama po ba niya ito? Opo, ma'am. Bakit po? Ipapaalam ko lang po sana sa inyo na hindi makakapagtapos ngayong taon si Rizel. Bakit po? Pumapasok naman po siya araw-araw Ma'am, kung gusto niyo po, puntahan niyo na lang po dito sa school para malaman po ninyo ang mga dahilan. Sige po, maraming salamat po. Ma, papasok na po ako ma. Pengi po ng baon. Tumawag sa akin ng teacher mo. Hindi ka daw makakapagtapos ngayon. Anong ginagawa mo? Nagpapakahirap kami ng papa mo para pag-aralin kayo. Tapos, ganito lang palang malalaman ko? Binibigay naman namin sa iyo lahat pati kay kuya mo. Ano pa bang pagkukulang namin sa inyo? Nagtatanong ka pa ma? Kung ano pagkukulang mo? Bakit? Sige, sabihin mo. Hindi mo alam ma? Lagi kang abala sa trabaho. Oo, nabibigay mo lahat ng pangangailangan namin. Pero ang oras mo, nabibigay mo ba? Nasa malayo na nga si Papa. Pati ba naman ikaw? Hindi namin maramdaman ang presensya mo. Pag dumarating kami, puro sermon ka pa. Anong gusto mo? Manahimik ako? Kahit mali na ang ginagawa nyo? Kaya mas gusto namin sa labas at sa mga barkada namin dahil alam namin na lagi kang wala rito. Nandun ka sa trabaho mo. Natural! Dahil ayaw namin maranasan nyo ang hirap na dinanas namin ng papa nyo noon. Mahirap bang intindihin yon? Ma, hindi naman kami nagrereklamo kung ano lang ang maibibigay niyo sa amin. Ngayon, tumatanda na kami. Pero hindi niyo pa rin magawang pumirme kasama namin. Rizel, bumalik ka nga dito! Hindi ko alam kung papaano ko sasabihin sa mga anak ko na hindi na nagpapadala ang papa nila sa kanila. Kaya nagpapakusub-sub ako sa paghahanap buhay para matustusan ang pangangailangan nila. Jacob! Hindi ka ba uuwi dito sa bahay na hindi laseng? Ma, hindi po ako lasing. Hindi ka ba laseng sa lagay na yan? Ma, pwede ba? Sesermunan mo na naman ba ako? Dahil lasing ako? Hindi ka pa ba nagsasawa? Tinatanong mo ba ako kung bakit ako naglalasing? Ha, ma? Pareho lang kayo ng kapatid mo. Kung amasta sa akin, parang hindi nyo na ako ina. Bakit? Nagpapakain na ka ba sa amin? Ako pa ang tinatanong mo ng ganyan? Alam mo ba kung ano pinagdadaanan ko ngayon? Kung bakit wala akong oras sa inyo? Bakit, ma? Hindi nyo sinasabi sa amin na si Papa may iba nang kinakasama sa ibang bansa. Paano mo nalaman, anak? Si Papa, may bagong post. Bakit may kasamang babae dito si Papa? Ang sweet pa nila.
Alam na kaya ito ni Mama? Hindi ko alam kung paano sasabihin to sa kanya. Pero bahala na. Paano mo nagawa sa amin ito pa? Kailan mo pa niloloko si Mama? Bakit hindi niyo sinasabi sa amin, Ma? Matagal na po ba niya tayong niloloko? Buong akala ko, mabait si Papa. Kaya nga hindi ko sinasabi sa inyo ang totoo dahil alam kong magagalit kayo. Bakit hindi? Bakit hindi kami magagalit sa kanya? Sa tingin mo, Ma, matutuwa kami sa ginawa niyang yon? Napaka-responsable niyang ama. Jacob, tama na. Lasing ka lang. Bukas na lang tayo mag-uusap. Sabihin mo kay Papa, magpakalalaki siya. Matanda na siya. Di ba niya naisip yon? Anak, nakakahiya sa kapitbahay. Magpahinga ka na. Masakit kasi para sa akin yon, Ma. Anak, mas masakit para sa akin yon na nagkakaganyan ka. Kaya tumigil ka na. Huwag mo nang pahirapan ang sarili mo. Ma, pasensya ka na. Hindi ko kasi alam na nasasaktan ka na pala. Ayos lang yun, anak. Ganon talaga ang buhay. Hindi natin matuturuan ang puso ng papa mo. Kahit ano pa man ang nagawa ng papa niyo sa inyo, magulang niyo pa rin siya. Kahit masakit sa akin ang nangyayari sa amin ng papa niyo, hindi ko pa rin magawang siraan siya sa inyo. Dahil ayokong mawalan kayo ng respeto sa kanya. Ma, ba't di po kayo pumasok? Hindi, anak. Nagbakasyon muna ako ng ilang araw. Ma, pasensya na po kayo sa mga nasabi ko kahapon. Hindi ko naman po ginusto. Sadyang napapasama lang ako sa mga barkada. Para malibang lang din po ako. Anak, hindi masama ang makipagkaibigan. Pero dapat, intindihin mo rin ang pag-aaral mo. Anak, ginagawa ko ang lahat para makapagtapos kayo. At makahanap ng magandang trabaho. Kaya nga po, Ma. Kaya humihingi po ako ng tawad sa pagpapabaya ko sa pag-aaral ko. Anak, hindi pa huli ang lahat para sa pagbabago. Opo, Ma. Si Papa po, kailan po siya magbabakasyon? Yun sana ang sasabihin ko sa'yo, anak. Ano po yun, Ma? Anak, hindi na uuwi ang papa mo dito. Ano po? Bakit? May ibang kinakasama ng papa mo sa ibang bansa, anak. Kaya matagal na siyang hindi nagpapadala sa inyo. Kaya nga, madalas na busy ako sa trabaho ko. Kasi nalulungkot lang ako pag nandito ako sa bahay. Hindi ko po alam, Ma. Bakit ngayon nyo lang po sinabi? Hindi ko kayang makita ko kayong nasasaktan. Kaya sinasarili ko na lang. Ma, andito lang kami. Kami ang karamay mo. Opo, Ma. Nandito lang po kami ni Raizel. Tutulungan ka po namin. Kaya nga anak, sa inyo na lang ako kumakapit. Kakayanin ko ang lahat para sa inyo ng kuya mo. Opo, Ma. Sisikapin po namin na makapagtapos para kami naman po ang tutulong sa inyo. Maraming salamat mga anak. Hindi ako titigil sa pagtatrabaho hanggang sa matupad ang mga pangarap nyo. Payakap naman mga anak.